Churro to see. Happy Fiesta, Pang. Ayan, so bisita namin ang aming Maestro Waray Crew. Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel. Upo. Nandito po kami ngayon sa Kalumutan, Pantalan. Ayan, Kalumutan Fort. At punta po kami sa Vesper Night ng Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Ayan mga katapsoy, excited ang mga kasama ko. Gusto nilang manakgas ngayon. A few moments later. Tara, nandito na tayo ngayon sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. Tara guys, let's go. Medyo maambon dito at madilim mga katapsoy ang kanilang pantalan. Ayan, nandito na kami mga katapsoy at handa na kami makipagbardagulan sa mga handaan. Ayan o yun. Yung mga pinsan ko, naghanda na ng kanilang katawan. Yung paglalagyan ng kanilang ng kanilang takgas. Ayan mga katsepsoy, tara. Punta tayo sa ating target. Target talaga mga katsepsoy ang tawag doon. Doon sa pinaghinalaan mong papasukan mong bahay. Saan kaya papunta mga katsepsoy? Naka, huwag kayong pumunta sa papunta namin. Naka, baka maging karibal pa namin kayo sa sa pag-Sharon Cunita. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Wow, ayun yung Reyna oh. Ang gaganda mga katsapsoy. Sayang, inulan nga lang. Magtampisaw kayo sa ulan. Ayan mga katsapsoy, bagaman medyo maulan, umaambon po mga katsapsoy. Tuloy pa rin po yung ligaya dito sa kanila. Marami pa din pong mga tao. Ito belugas, ang kupanak sinilas. Ayan mga katsapsoy oh, napapansin natin kumpara ng mga nakarang taon. Medyo kaunti po sa ngayon yung mga tao dahil, ayan nga po, dahil maulan po. Pero kami, hindi kami paaawat. Siyempre mga katsapsoy, magkano ba yung gasolina ngayon? Yung 1 litro, tag 75 na. Tapos yung pantabok sa sa sampan. 50. Magkano na balat yon? 125. Balikan, 250. Kaya dapat yung takgas natin, marami. Ayaw! Berlin ka dara, masay mga kon. Fans. Ayan, happy fiesta po Barangay Pangpang, lalo na po sa mga residente dito at sa lahat po ng mga pangpanganon sa buong mundo. Shoutout din po sa lahat po ng mga taga-Pangpang na hindi po nakauwi. Sana makauwi kayo soon o kaya sa next fiesta. Maganda po yung inyong barangay at bakasyon na po kayo at syempre imbitahin nyo din po ako. Shoutout po sa mga taga-Pangpang na hindi po nakauwi na doon po sa Maynila o kaya nasa ibang bansa. Ayan, mabuhay po kayo. Malapit na tayo mga katsapsoy. Maghanda-handa na kayo. Sige, tuck-in nyo na yung mga damit ninyo. Nako. Yari TV eh. Ano person? Hi mga Churro to see. Happy Fiesta, Pang. Ayan, so bisita namin ang aming Maestro Waray Crew. Hoy, Ayan, pinggan ka agad mga katsapsoy. Sige, yan na yung inabangan natin. Hoy, ito naman, wala lang magdadara. Aba, naloko na. Yung asawa ko yung nangunguna. Teran mo ako. Hoy, mga gaga, huwag niyong ubusin. Baka mag-uro-uro kayo. Kaya na to sunod lan. Bayanin sa tricycle. Pin. Kaya na to ikubag.
At ayan, pinuno talagang pinggan. Everyone, just to remind you na bawal magputos, ha? Bawal magputos, bawal magputos. Bawal hindi na, pag-birthday kasi, pag-birthday doon ang magpina, ha? Sino? Sino? Maria ko, no? Maria? Ayan, kantahan ng mga kakapsoy. Wala ba? Wow, grabe mga kakapsoy. May peryahan din pala dito. Sarap sigurong tumaya. Nako. Wag na. Yung pera na lang natin dito pang ano na lang, pang sakay na lang ng bangka. Baka lumangoy tayo nito pa uwi. At baka mapatunayan na natin yung lumangoy talagang aming team. Shut up daw. Shout out Lods. Shout out. Talisayon! Talisayon! Isa po sa mga attraction sa Pistang Probinsya po yung mga ganitong may peryahan, mga kachapsoy. Dahil nakakadagdag aliw po ito at attraction sa mga namimiesta. At lalong-lalo na po sa wala ng pampuhunan pang pang tagay. At pang pang sayawan. Ayan o. Enjoy na enjoy yung mga tao, mga kachapsoy. Sayang nga lang at wala po kaming dalang pera. Dahil yung dala kong pera, yung 20,000 na buo. 20,000 na buo talaga. Ayan, yung dala ko kasing pera dito, yung bawal matupi, mga kachapsoy. A few moments later. Ayan, mga kachapsoy, pansamantala kaming sumilip dito sa kanilang auditorium, dito sa kanilang covered court, dito sa Barangay Pangpang, Palapag, Northern Samar. At ang ganda po mga kachapsoy ng setup. Ayan, coronation night na po ng kanilang Miss Pangpang 2022. Ayan, ang ganda. Grabe mga kachapsoy. Sobrang social po ng kanilang setup. Oh, ang ganda po ng dekorasyon. Hindi natin afford yung mga ganitong sayawan. Wow, sobrang grande po mga kachapsoy ang sayawan nila dito. Kulang lang po ng ng mga makikipagsayaw dahil maaga pa naman. At ayan, nandito po mga kachapsoy yung Pangpang Integrated School Teaching Staff. Oh, may intermission siguro sila. Shoutout po, mabuhay Pangpang Integrated School Administrative and Teaching Staff. Masasipag pang mga gurong ito mga kachapsoy. Ayan o, mabuhay po kayo mga ma'am and sirs. Nako, may mga kachapsoy dito. Hi. May takgas na. Ayan, mga kachapsoy, pauwi na po kami at shoutout po sa lahat po ng mga nakasama namin dito. May mga mangilang-ilang mga kachapsoy na nakakakilala po sa atin at ayan, nagpa-picture tayo mga kachapsoy. Thank you so much, lalo na po sa pinamistahan namin kila Nanay Nida at sa kanyang mga anak. Ayan, shoutout kay Sir Nico Galono. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kay Kuya Edwin at Ate Wilma Lozano at sa kanyang kapatid na si Mr. and Mrs. De Ananias. Shoutout din po kay Ma'am Annalyn Galono. Ayan po, ang ganda po ni Ma'am Annalyn, mga kachapsoy. Abangan ninyo mga kachapsoy, bukas maghiganti kami. Babalik po kami, may mga unfinished business po kami dito mga kachapsoy. Ayan po yung mga nakasama ko, mga pinsan ko po at yung asawa ko, ayan mga kachapsoy. Shoutout din po sa pamunuan ng kanilang simbahan. Ayan mga kachapsoy, ongoing construction po ito at para dun po sa may mga nais na tumulong, mag-donate po kayo mga kachapsoy.
Ayan, at pauwi na po kami mga kachapsi. Thank you so much sa inyong patuloy na pag-antabay, pagsuporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Abangan ninyo ang aking susunod na vlog mga kachapsoy. Ayan, ang mga iska.